Van na lula ng magkakaibigan nahulog sa creek sa Bawang, La Union. Naritong report. Sugatan ng 6 na katao matapos mahulog sa creek ang sinasakyang van sa Bawang, La Union. Ayon sa pulisya, galing sa bayan ng Nagilian at papunta sa Bawang ang magkakaibigan para kumain sa isang fast food chain. At sa bilis sumano ng pagpapatakbo, nawalan ng kontrol sa pagmamaneho ang driver hanggang sa mahulog sa creek ang van. Medyo may kalasingan din sila, so mabilis din pagpatakbo considering na yung daan doon talagang curve. Agad dinala sa pagamutan ng mga biktima. Patuloy ang panawagan ng otoridad sa mga motorista na maging maingat at responsable sa pagmamaneho. So actually hindi lang minsan nangyari yun, may mga previous incidents at that particular area na nahuhulog din na sasakyan. Isang puting AUV naman ang nahulog sa irrigation canal sa barangay Malibong sa mga Tarang, Pangasinan. Ayon sa otoridad, lasing ang driver ng AUV. Gamit ang payloader ng bayan, iniangat sa irrigation canal ang sasakyan. Ligtas naman umano ang driver. Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.